lahat na nakakaiyak yung itsura talaga dito ngayon. Parang masayang lahat ng ginawa ko dito. Sobrang nalulungkot ako. Nagdami kong liligpitin na ganito. Okay, parang nawawalan akong ganang magligpit. So, hello guys! Ayan, Mandaluyong na kami. Kanina lang nasa Malabon kami. Ngayon, ito nasa Mandaluyong na kami. Ito, ang kalat ngayon dito. Ayan na siya. So, ito na yung CR. Ayan, dalawa na yung pinto. Hindi pa napipaint tong wall. Hindi pa tapos yung sa loob niyan. So, ayan na. And, diba, ang dami ng kalat. Actually, nagreklamo nga si nanay na, ang alikabok sobra. So, akit na tayo. Ayan o, kikita niyo yung alikabok. Ang kapal ng alikabok. Ayan. So, grabe nilipitan na naman ito. And, 5 PM na, magsi-6 na. Kailangan ko magligpit bago kami makapasok sa taas. Ligpit na tayo sa 3rd floor. Ayan o, wow. Everywhere alikabok. Pus muna ako ng pinto. So, ayan dito sa veranda. Ayan yung sink nilalagay. Medyo nagka-problema sila sa size, so hindi pa naayos yan. Ayan yan. So, ito na yung maganda kong tarp. So, ito yun, may mga pahalaman si nanay. Naglagay siya ng halaman dito. And yan, pasok na tayo. Ang unang expression ko, shoot! Pagkita ko. Ah! Sobrang kalat. Ayan, dito pa lang. Grabe na yung rug ko. Itatapon ko na to. Hindi ko lang kung mapapagpag pa yan. Kabibili ko lang yan. So, ayan. Kasi diba, ang wall namin dito, yung naka-wallpaper na stripe na pink and grayish or white. Ganun siya. Na may mga stars maliliit yun. So, pinatanggal ko na yun. And ayan, pinarepaint ko na siya. And, ito yung lahat ng gamit. Ayun, nakaginit na lang namin lahat ng gamit dito. And, ngayon, kailangan ko siyang ibalik lahat. Shopee! Sabi ng phone ko, Shopee! So, ayan, kailangan kong ibalik lahat. Ayun, sobrang alikabok ngayon dito. Lahat ng gamit ay maalikabok. Hindi ko alam, nalulungkot ako para ako naiiyak sa dami na liligpitin ko. Ayun, no. Sobrang alikabok. Kung alam ko lang na ganito kasi, kadami yung gagawin nilang, sana, tinago ko yung mga gamit. Ayun, kahit yung kama namin, sobrang alikabok. Grabe. Dito kami matutulog ngayon. May dala naman ako mga beddings. Kasi hindi ko dala yung vacuum para ma-vacuum yung mga foam. Eh, may hika pa naman si Bunso. Hindi ko alam. Ayan, nakakalungkot. So, ayan o. Tingnan niyo yung mga decor. Namuti lahat. Nagmasilya pala sila dito. Eh, ayan. Ewan ko, parang malungkot na masaya na kulay puti na siya. Na maayos na yung itsura dito. Pero ang dumi-dumi naman. Sobrang dumi. So, ayan guys. Sisimulan ko na magligpit kasi wala kaming tutulugan pag hindi ako naglinis ngayon din. So, good luck sa akin. Ramdam na ramdam niyo ba sa boses ko? Sobrang nalulungkot ako. Nagdami kong liligpitin na ganito. Ayan no. Kasi pwede namang iwasan. Sana natakpan ko lahat to. Kung ganito pala katindi yung gagawin. Sana nagsabi sila. Para na-prep muna namin. Ayun. Okay. Wala akong magagawa. What's done is done. Ayun, napakita ko lang sa inyo kung gaano kadumi. Sobrang dumi. Grabe. Parang nawawalan akong ganang magligpit. Ito pa. Ayan. So, ito yung mga galing sa veranda na pinasok namin dito last time. Ayan, ang dumi-dumi. Sobrang dumi talaga. Ayan, yung printer. Ayan, no, grabe. Lahat ng appliances, wala. Even yung chandelier, kailangang punasan. So, ayan, para mas makita nyo maliwanag, binuksan ko yung ilaw. Ayan, no. Diba? Parang masayang lahat ng ginawa ko dito. Ayan. Para ma-imagine nyo lahat na nakakaiyak yung itsura talaga dito ngayon. Ang takot ko nga, baka nagasgas yung mga, ayan na nga. Ayan na nga, nagasgas na yung ibang mga wallpaper.
dito. And yan, lahat talaga. Lahat maalikabok. Sobrang alikabok lahat. Sobra. And ayan, nakita niyo yung bed namin. Ayan yung mga controller ng place ng Xbox. Tapos ayan yung bed namin, oh. Ayan, oh. Grabe. So, good luck. Good luck talaga, good luck. Ayan, yung electric fan dito sa gilid. Sobra. Sobrang dumi, sobrang dumi. And then, ito yung rug papuntang CR. And ito yung CR. Ayan. So, yung CR din, puro alikabok din siya. Ayan. Lahat talaga super, super dumi. Hindi ko alam kung anong una kong gagawin. Siguro, tingin ko dapat hulihin ko yung beddings eh. Kailangan maalikabukan ko muna lahat ng gamit. And then, balik siya sa mga pwesto-pwesto nila. Bago ko hulihin yung beddings para sure na malinis muna lahat. Bago siya palitan ulit. Dahil baka madumihan lang yung beddings namin. So, ayan guys. Start na tayo. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day. And I'm smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can align. And it feels so bright, it's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry of tomorrow. For now, you're everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. I will love you every day. As long as you're in my arms, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah I'm going crazy Ayan na. Ang niligpit namin, tinulungan ako ni Daddy at saka ni TJ, yung kasama namin dito sa bahay. So, nagpatulong na ako dahil talagang di ko kakayanin mag-isang ligpitin lahat to. So, ayan naman, kita nyo. Sobrang, ayan, lahat dinas talaga namin and ayan, malinis na. Kung naalala nyo kayo na pinakita ko to, namumuti ito sobra. Ayan. Sorry, ingay ng mga bata, no? Ingay nila sa baba. Tapos, ito na yung sa dresser, nandito sa printer. Then, ito yung CR na map na. Tsaka, nalinis lang ng konti. But, kailangan ko pang linis ulit yan bukas. So, ito na yung dito. Ayan, sa area nung printer, ito yung oven. And then, ayan na. Si Tom pumunta na kung kailan malinis na. Ayaw doon yun ng maalikabok pa. Ngayon gusto niya na dito. Diba no, Tom? Malinis na? Okay na humiga? Tapos, ayan. So, wala pa yung kurtina. Nalaban ko na ko today para maibalik ko rin kaagad. And then, lahat din tong taas sa to, inalikabok namin. Pati lahat tong mga display. Nisa-isa namin linisin yan. Actually, display to nung studio pa dito sa taas. Pero, hindi ko pa siya readying tanggalin. Alam ko, nangulekta lang sila ng dust dyan. Pero, hindi pa ako readying tanggalin to. Tanggalin yung memories ng studio ko talaga dito sa bahay. So, soon, siguro. And then, eto na yung kama. So, ginawa kong gray and green. Then, yung kumot na dala ko is yung pink na comforter lang. Let's see kung madadala ko yung gray ko na comforter. Parang di ganun kabagay itong pink. Though, actually, may mga pink din naman dito. Ayan, no? Pink, greens, tapos gray naman kasi dito ngayon. So, ayan siya. Kung makikita nyo. So, matchy-matchy naman yung pink niya dito. Siguro, makakasanayan ko rin yung itsura niya. So, ayan, isasalang ko na rin yung kurtina today para mamaya, siguro bago matulog, makabit ko na. So, ito yung mga table ng bata pa nag-online class sila. Hindi ko pa mailagay. So, pati yung bed ng bunso ko, napalitan na rin namin yan ng cover. So, bukas ipapakita ko ulit sa inyo yung itsura. Kasi gabi na, so medyo mas hindi nyo ma-appreciate yung itsura dito. Pero, ayun na siya ngayon. So, grabe talaga. Grabe yung nilinis namin. And thankful ako kasi tumulong si Daddy. Tsaka si TJ. Tinulungan niya ako. Ayan. Kung hindi nila ako tinulungan, sobrang nakakaiyak. So, ayan. Pakita ko na lang sa inyo siya ulit bukas pag mas maliwanag. And, mas kompleto na. And then tomorrow, hopefully darating yung sofa ko. I can't think nothing better
than spending my day with you. My life is sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and you sounds alright, girl. I want nobody but you. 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 Feel better if I say the songs for you. When you feel down and bitter, shawty, I'll be there for you. We'll be like Bonnie and Clyde, how with everybody else, you and me against the world, girl. You'll be my B, I'll be your J, yeah. We'll be so dangerous in love, girl. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and you sounds alright, girl. I want nobody but you. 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 So, ayan. Papakita na namin yung sofa sa mga bata. Tapos, kukulatin namin sila. Nagtago si Daddy doon sa loob ng karton. Tapos, kukulatin niya yung mga bata. Nako. Kaya, prepare your earbuds ha, guys. Right, everyone! Go out na! Check the sofa! Okay, go! Go inside now! Check out the new sofa! Ang ganda! Pasok na! Pasok! Pasok! Oh my God! Nice, diba? So nice! Nice, diba? Yes! Oh, sit down Now, na! Sit whenever we down! play Xbox, we push him! Push him! Sorry, guys! It's a prank! I know! Kinulot ako ni O, check din natin. Pakita ko sa inyo paano ginagawa yung sofa. Dali. Mission successful. Ano kayo? Wait lang. Tingnan nyo na kung paano gagawin para you know how to do it. ako nung hawakan ko eh. Kaya sa mga get out the box. Kyle, get out of the box now. That's his living spot. Kyle, get off the box now. That's where he lives now. He lives inside the box. Diyan tayo patutulugin mamayang gabi. Sa box. I can't go up. Ano ba yung nagpapabuhat pa? Baby. Taba eh. Pasok-pasok din naman kaya sarili. Sa gilid mo, mahal. Dun sa may pwesto ni Nene. Pwesto ni Nene para makita yung ano. Yan. Oh. Ngayon yung open na yung bed niyo, oh. Ito. Wow! There's two that you can pull up. Pull. Wow! Once you pull, you just pull this. Wait, what? Oh, that's And then, yan, lagyan yung dalawang pillow sa back, yung big pillows. And then, fold this one out. Wait. And then, It's our bed. lie down now. Bed. Go, lie down. No more tricks.
No more tricks. That's all the tricks. Lie down na. Pwede kayo pag ano, no, para mas kasya kayo. Ayan na. Sophie, go. Nice? Nicey, right? Good afternoon, guys. So, ngayon ay Sunday na and 5 p.m. na. Ito na yung final na pwesto ng sofa bed. And nilagyan ko na siya ng mga throw pillows. So, 3 throw pillows lang. Dahil 3 lang yung available na stock ko pa. Ito na yung itsura sa taas. Dito, ni-rearrange ko ng konti yung mga decors para mas maayos-ayos na. And ito yung bed namin. So, hinayaan ko na yung pink na blanket since may mga pinks din naman dito. And the curtain ay nailagay na din. So, yung gray pa rin na, ayan lang, parang sheer na curtain lang siya. And, ito na dito sa harap. And this side naman, ayan. So, malinis na. And, maya-maya, uwi na rin kami. Sabi ko naman sa inyo, mag-weekend lang kami talaga dito sa Mandaluyong. Dahil nga, darating tong sofa, dineliver siya yesterday, kaya rin namin pinuntahan to. And to check yung update sa mga ginawa sa bahay. Actually, hindi lang naman tong loob ng room yung may pinagawa kami. Actually, ano lang to, dagdag lang tong papaint sa room. Pero yung ibang mga papagawa ay nasa labas ng bahay, yung mga importante para dito sa dorm. May veranda, gagawin yung kisame doon, at saka gagawin yung downspout, tapos ginagawa nga yung CR. And then, hopefully, by this week ay matapos na lahat ng mga ginagawa rito para matapos na din yung mga pagdudumi dito. Kasi maalikabok din. Kaya, mahirap tumambay kasi si Bunso ay hikain. Ako rin, mabilis ako ma-allergy. Kaya, mahirap tumama dito sa ngayon. Ayan. So, ito na yung final look dito sa studio room namin. Dito sa Mandaluyong. So, ayan, kulang na lang talaga is yung coffee table dito sa center. Pero makapaghihintay pa yan. Kasi kung mag-online kasi yung mga bata, dito ko ilalagay yung mga table na ginagamit na nila. So, dito upo yung dalawa and yung other one. Maglalagay na lang ako ng chair across ng sofa bed na to. So, ayan. So, maluwag pa rin dito. Itong mga throw pillowcases, ito, divisoria ko to nabili itong pink one. Pero may ganito rin sa Mandawi. Medyo may parang ganyan din. Ito from Mandawi Foam. And this one from Landmark. So, itong sofa bed, nabili ko to sa FB Marketplace for 17,000. And free delivery na yon and free assembly. Super easy lang naman siyang assemble actually. Talagang hinuhook lang yung mga parts niya. And so far, ang masasabi ko, okay naman talaga siya. Super okay. Best deal to. Okay naman yung foam niya, makapal naman. Okay naman ding higaan. Okay naman so far para sa amin yung nabili namin to. And then, I forgot to show you din pala this one. Last week pa to or 2 weeks ago na. So, bumili kami ng air fryer. Itong Hanabishi na Hafeyo 3SS yata ito. Lagi ko na lang sa screen ko anong model niya. Kasi lagi namin dinadala dito pa yung air fryer namin sa Malabon. So, ang hirap pa balik-balik. So, bumili na lang kami ng isa pa para hindi namin kailangan magbibit every time. So, ayan. I got this one for 4,999 lang sa Mom's Bodega Sale. Lalagay ko na lang sa description box yung link nun. Sabi niya, ito yung mga pull out from mga stores or mga parang pang factory outlet to, kaya mas mura. Pero sobrang ganda, wala siyang mga dents, wala siyang scratch, kaya best buy. Kaysa bumili ako ng tag 7,000 or 6,000, ang laki na tipid ko dito. Parang 5,000 lang siya and then nagbayad lang ako ng delivery fee ng 300 pesos. Tapos, ang update naman dito, ayan. So, ayan na yung pantry dito namin. Konti lang naman yung laman niya. And then, itong mga jars na to, ito yung mga pang candy buffet ko dati. So, kinuha ko siya. And then, di ko pa nalilinis yan.
So, gagawin ko siyang storage ng mga kung anong gamit namin dito. And then, ayun yung Lazy Susan, no? Kung nakita nyo sa baba. Pero wala pa rin naman. Di pa kami nag-stock ng mga pagkain. Kasi uwi din naman nga kami. So, kapag nagstay na kami na mas matagal-tagal, tsaka kami mag-stock ulit ng pagkain dito, guys. And then, yung TV, ito na nga, napalitan na namin yung TV. Kung mapapansin ninyo, malaki siya para sa area nito. Actually, masarap gamitin kasi ang laki. Kaso makikita nyo sa gilid, medyo lagpas siya. Tsaka yung ref kailangan iurong pa. So, iuwi ulit namin to. And, papalitan namin siya nung mas maliit na TV pa. Yung nasa playroom namin sa Malabon, yung papalit namin dito. So, pag-exchange na lang namin siya. Para mas maliit ng konti at mas sakto dito. Yung 42 inches na lang papalit namin. Kasi ito ay 50 inches. So, that's it for today, guys. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe if you haven't yet. So again, see you in my next vlog. God bless. Bye!